Kamusta guys? Welcome back to our channel. I'm Pat. And I'm Kat. And we are the Drug Queens! Today's a special day. Why? Because we're going to rate each other's makeup bag. Anong makeup bag? Girl, ito yung everyday. Everyday makeup. Everyday makeup bag. As in like yung kahit saan ka magpunta, ibang bansa, kahit punta ka lang ng CR, punta ka lang ng yan ang lang. Does it look like this? No, it looks like this. So, if you wanna know the contents, kung anong laman ng aming makeup bag that we bring with us every day, kung saan man kami pumunta, and please keep on watching. Para mapakita, ma-reveal sa inyo ang aming mga makeup products, kung ano yung una namin mabunod sa aming makeup bag, yun ang aming papa. Ayan. Okay, so punahin natin si Kat. Kat, let's go! Okay. Alam mo, bihira lang masarap ang makeup bag ko. Correct. Sobrang na. Girl, pakita mo naman yung seconds mo. So, matutuwa nga ako. It's so cute. Oh. Like it. Okay, guys. This one. What's that? Petroleum Jelly lang siya. Ayan. Ginagamit ko siya kapag, kasi pag nasa office mo, malamig, tapos nagda-dry lips. Correct. So, it's handy na meron kang petroleum jelly sa Correct. ikaw naman. Okay. Next ko is, What's that? this one is a stick foundation. So, there are days na ayoko magpunta. Kapag kailangan kunyari ng bigla ang OT, bigla ang aalis, biglang dinner, ganito, ganyan. So, kailangan ready ka lagi. Or pag late na, takot. Ayan. Super. Alam mo na. Oo, yung mga ganyan. Meron din ako foundation stick. Galing siya kay Maybelline. Ito siya. Fit Me. Shine Free Balance na chararat. Ganyan lang siya. Para daw kasi siya sa mga combination skin. Tapos, kapag magta-touch up, sinamahan ko na rin siya ng yung face powder ni Fit Me. Wow! Alright. Next one is... Wow! Ano yan? Yes. Ito ang tinatawag nating napakagandang palette. Okay. So, siya ay isang eyeshadow kit number 6 ng Fashion21. And girl, I must say, ang ganda nito. Nga, kasi pati Sobrang ganda nito, girl. Sobrang pigmented niya. Matte siya. Tapos, yung color payoff niya, sobrang ganda, girl. Yung mga get ready with me sa Instagram, first impression ko sa kanya while doing the video, ganda. So, parang after that, nilalagay ko na siya talaga sa makeup kit ko para, pag kunyari, meron nakita mo si crush, tapos wala kang eyes sa mata. lalabas mo to, gano'n. Yan. Lalabas mo to. Ito yung secret weapon mo. Bale, kahit kamay lang, wala akong brush na dala for it. So, kahit kamay lang, ganun. Kompleto na siya. Kompleto na siya. Meron From ka na. day Yes. to midnight. Mm-mm. Eyeshadow na lang din naman yung pinag-uusapan natin. Bubunod ko na yung pinakamalaking bagay na nasa pang-brain ko. Alam paano siya nagkakashadow. Alright. It's the... Tadan! Girl, siguro sana kung na-discover ko rin yung fashion kit. Baka yan na rin yung on-the-go kit ko. Pero, so far, this week, makeup. I Divine Mineral Base Eyeshadow. Wow! Gusto ko siya kasi medyo kompleto na siya. Tingin ako. Girl, ang ganda. From, may marami siyang matte. 1, 2, 3, 4. Sweet matte eyeshadow. And, color na metallic. Or mga shining, shimmering splendid. So, meron kang pang day. Tapos meron kang pang gabi. And then, party ka. Ito ang complete. Tinala yung mga multivitamins. Ito na yung complete. Complete. Susunod naman ay... Ito naman talaga. Wala akong masabi dito. Ang ganda, girl. So, ito yung Maybelline Lash
sensational, waterproof mascara at masasabi kong waterproof talaga siya. Why? Because kahit na after ko maghilamos, nag-makeup remover na ako, nakaganon pa rin ang aking lashes. Kung nakita niyo yung video ko na in-upload ko last week, so nandun siya at must have na mascara. At talaga naman ang mga Maybelline naman na mascara, no? Mga maganda talaga. Kung nakita niyo rin yung Christmas special namin, nakalagay doon na parang, di ba, ang nanalo sa atin, mascara is yung Maybelline talaga. Maybelline talaga produces a lot of mascara na very affordable and very quality. Yes, correct. So, nandito naman siya sa suggested link natin. So, click nyo na lang yan later. Oh, yes. Your turn, babe. Okay, so, kaya ito na lang. Alam niyo to dapat. Sa mga viewers namin na hindi talaga nami-miss out ang mga post, alam niyo to dapat. Yes. It is by Shawill, ang Terra Cotta blusher. Next is, girl, this one's new. This one is very new. This is the W7 Hollywood Bronze and Glow. W7. It's a new brand for me. As in, like, ngayon ko lang siya nakita. And I must say, ang ganda ng color payoff niya. Bronzer kung bronzer. Okay siya sa Poreless Kit kasi ginagamit ko talaga siya. And yung glow niya, ang parang undertone niya is gold. Yes, so, ano ko lang, swatch ko lang ito. Ito siya. This one is your bronzer. Okay, this one's your highlight. So, kita mo yung brown niya and ito may pagka-yellow. So, ang ganda niya. So, pwede na siya dito, ganyan, at kung saan mo pa pwede ginagay. This is a must-have. Next. Share ko lang kasi syempre we've been, showing you a lot of makeup products. Pero Yes. paano nga ba namin siya nilalagay sa mga pagmumukha namin? Lagi ako may dalang beauty blender. And meron ako laging tatlong disposable. Sabi mo na sponge. Cute. Pink talaga. Pink kasi lang. Ano lang siya, yung mga nabibili mo sa Daiso, tapos isang pakayode siya ng gano'n. Next one is Maybelline. This is the Maybelline Clear Smooth All-in-One UV Lightning Oil Control 2-Way Cake SPF with SPF 30. Haba na na. Oh, ang haba. So, eto siya. Ayan. So, kahit na hindi ka na mag-foundation, okay dapat ang mga foundation powder nyo. So, it's a good way. Basain mo lang yung sponge na nandito and then coverage is covered. Next one is Chiran. Oh, lipstick na. Labas mo Mag-lipstick na lahat ng lipstick mo. Para maglabasan na tayo ng lipstick. Dami mo ang dami. Usually, ikaw, mga ilang lipstick yung mga dinadala mo? 5, 7. Usually, ito silang lahat. Usually. 7? Oo, kasi Ano, Monday, Tuesday, Wednesday, Thursday? mood mo talaga minsan. Parang, ayan. So, unang-una sa lahat is yung Jordana Sweet Cream Matte. So, ilang beses ko na rin siyang ganda talaga. Wala akong masabi. Favorite talaga siya. Oo. Diba? So, pang day talaga yon. And then, ito naman, next is yung Golden Rose Matte Lipstick Crayon. This one is for your nighttime. So, Maybelline, again, hindi ko siya alam kung tawag, pero feature ko na rin siya sa Makeup Under 500. This is yung coral finish. And then, this is the Maybelline Nude Nuance Matte. So, creamy matte siya. Sobrang ganda niya on the lips. And for nude ulit siya. And then, again, this one is the EB Advanced Ultra Matte. Again, na-feature ko na rin siya ilang beses sa Instagram ko. And lastly, kung gusto mo magpaka-alabos, gusto mong mag-paint ng town, eto na yun. Sleek. Sila. Ganda. Ang cute! Sobrang ganda niya. Sobrang dami ko na nagamit, pero ito yung product niya. Sobrang, madami pa. Pero ang ganda ng color ng pata. Pwede ba natin isuwa? Ito yung pagkakalit niya. Can I try it sa Ganda. Matte kung matte talaga. Ayun o. See, even sa Serena or ilaw na cookies, ang ganda ng pagkakalit niya. So, I really like it. So, ito yung go-to red ko talaga kapag wala akong masyadong makeup na nilagay. Red lipstick goes a long way. Next.
Ako naman, usually, 3 lipstick lang a day. A day. A day. A day. So, at least may 3 ako. Una is yung wala lang, yung mayroon bagong gising. Tapos, yung pangalawa is yung patwitams. Yung pangalawa, Yeah. Yung mga kailangan mo lipstick. And yung last is yung boss, tara, inom. Ay, mga ganyan. Lahat to by Bilena. Lately kasi gusto ko yung mga liquid lipsticks nila. So, ni-swatch na namin yung Auro, Serena, and Juno. So, ito si Auro, si Serena, at ito si Juno. Ganyan siya sa morena na skin. Ang akin is this one. Again? Auro, Serena, and Juno. Yan. So, meron kang day to night. Yes, correct. Change na naman siya, guys. Explain lang namin yung problema namin. We're very sorry kasi nag-change yung lighting namin to warm and cool. Yes. Kasi nasa window kami. Okay, so pasensya kung all throughout this video nag-change yung colors ng face namin. Ang kulay ng buong video na to. Ayan. Medyo orange na naman siya. Ayan. Bumabalik na naman siya. Doon na. I'm very sorry. Dumandaan ng clouds. Yes. Pagbigyan natin siya. Correct. Dumaan. Okay. Para sa mga eye bags. Ayan. Concealer. Age rewind daw siya. Funny, I was 18 years old. Tapos yung buong face ko din. Kasi Treatment concealer siya. Para siyang skincare and makeup in one. Correct. Yan. Dahil usapang concealer, ito naman ang aking Flor More Full Coverage Concealer. Wala na siya sa mga Watsons. Like, nung nauubusan na ako. As you can see, gamit ko talaga siya. Ayan siya. Pag may pimples ka, ginagamit mo rin. Oo. Kasi di ba yung iba, kailangan mo pang gamitin yung green na concealer, na corrector rather. So, ito talagang kaya ba, kahit ano, oo. Tinatago mo. Correct. Tapos mo. Ay, kilay girl! Okay. Ay, nagkalimutan na tayo. Okay. Kilay natin. Yung pinakamabilis dalhin is yung, para sa akin sa lahat ng aking eyebrow product, is yung pencil. Masaya na ako sa pencil. Ito ay from Shawill ulit. Retractable siya, so hindi ka na may inis mag-sharpener lagi. Tapos meron na siyang spoolie nakasama. Katulad naman sa kanya, ako din, ang lagi kong dala is yung may spoolie. Hindi ko na matandaan kung may takip to or wala. Pero ever since, hindi ko nakikita yung takip niya. So, ito yung Maybelline Fashion21 Brow. So, ayan. Ito kailangan pang i-sharpen. Ang akin lang kasi, pencil is still mabilis ang ganun lang. Tapos, and then, yun, konting lang spoolie, and then, okay na. Ang last ko is yung aking contour and highlight glue stick ni Nichido. Pag minsan gusto ko medyo. For aking blush, meron ako nito, Intuit Cream Blusher. Sobrang ganda. And, ano ko ngayon, gamit ko ngayon. And then, last but not the least, ang ating brush from Nichido. So, ito na yung aking powder brush. Ito na rin ang aking highlight brush, bronzer brush, lahat na ano ko lang sa tissue and Very important yan. ayan. So, patapos ka na ba? Tapos na ako, girl. Okay. Yun na lahat ng laman ng aming mga kikay kit. Yung mga everyday na dinadala namin sa office. Yes. Mapa-office man or mapa-party man. So, go to kikay kit. Sana nag-enjoy ka. Kung hindi ka man nakahamol or gusto mo malaman pa yung mga products, ilalagay namin sa description box lahat. We will try our best na i-include din yung price kasi yun yung one of the feedbacks. Correct. Parang sabi, ilagay mo naman yung price. Ayun. So, parang alam namin kung kaya pasok ba sa budget. Correct. We will try our best to remember lahat ng mga prices. Ilalagay namin sa description box. And, comment kayo kung meron pa kayong gustong idagdag sa kikay kit na everyday na hindi pa namin natagyan. Yes, correct. Kung tingin nyo na meron kayong kulang, girl. Ito, kailangan mo to, girl. Ganyan, ganyan. Kung may nakita kayong matte setting spray na ganito kulay,
Girl, sabihin mo na. Kasi wala kami nakikita ganyan. And, to know more about kung paano namin siya ginagamit, ang aming mga social media accounts is Facebook is /drugqueens12. Our Instagram is @drug.queens. Yes! Don't forget to like this video and subscribe to our channel. Nandiyan lang siya. At nanonood ka na rin naman kung subscribe ka na. Yes! Yun! Yay! Tapos na yung video na to. And we will see you again next week. I'll see you. We'll see you. Let's meet next week. Okay? Correct? Bye! Bye! Girl, paano nagkakasya yan yung totoo? Actually, cellphone to, hello? Girl. Tsaka calculator dito minsan. Girl, multi-purpose yan. Selfie tayo. Napakalaki. Grabe, like,